kanina pa yan sila dyan guys na nasasabit sila sa ano namin, yung lobid namin, tali ng aming bangka. Ang dami. Re-rescue nila yung ito kasi ang laki. Papasok yan dyan sa shipyard. Nasabit. Nasabit. Yan. Ang laki niya, hindi makaliko. Eh, yung lobe din sa ilalim. Liliko yan dyan, papasok yan dyan sa shipyard. Pagawaan kasi yan. Yan guys, nakatuwa sila. Nalilibang ako.